Alright, so kasama natin ngayon si Ma'am May, isa po sa mga staff dito sa Brands and Beyond Angeles City. So, hello po muna tayo sa mga viewers po ng Weird Pampanga. Ayan. Yun. So, Ma'am May, mayroon akong question. So, how come ang mura po ng mga items natin dito? Ini-import po natin sila and then we get it on a super low price din. Kaya, hindi kayo masyadong nagma-markup ng mataas. Para po affordable para sa lahat. Example po is Old Navy, Gap, F21, and then Athletic Kids, Lucky Brand. 32 degree for winter, and then zero exposure for panties, we have Lucky Brand. La Senza, Airy, like that po. Yes. Pagdating natin dito, ano po ba yung mga expected nila na makikita? Lahat po halos. From underwear po, t-shirts na pang summer, kung mag-abroad, meron tayong pang winter, pang zumba, pang swimming, activewear gyms, jackets, hoodies, meron po tayo niyan lahat dito. All in one place? Yes, all in one place. All in one place. So, look at this price, guys, from an import price na, ayan, $17, almost $18. Ayan, magkano na lang dito? 650. So this is from around 2,000 pesos. Ayan, mga 650 na lang yung jackets dito. Sa mga dresses naman for female, ayan, meron tayong brands from Ann Taylor at saka sa Old Navy dresses. Ayan. So for your, siguro, you know, Sunday dress, yung medyo cocktail party dress, pwede sila dito. Ayan. Diba? Imagine, Ann Taylor, Old Navy. Uso daw ngayon sa mga female formal dress yung mga blazers. So this is at 850 pesos for your office blazers. Ma'am, may mga upcoming promos po ba tayo or may mga abangan po for Brands and Beyond? Yes po, for this month po yung summer sale natin. All ano po yan, all sale po lahat, as in for as low as 20 pesos po meron tayong sale, 50, 75, 100, 150. All out na po tayo ngayon kasi pinapabos yung mga pang summer. Then yung mga coming like bare months, yun, super bagsak sale na naman tayo doon. So at ngayon pa lang bilhin nyo na yung pang winter nyo, parang gano'n mo. Alright. Ayan, please come and visit us po. Dito po tayo sa Pulung Maragul, Angeles City, Pampanga. So landmark na lang po, you can search po ang aming page, Brands and Beyond PH po tayo. Yun po. We are open po from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Monday to Saturday. Alright. Thank you, Ma'am May. Thank you din po, Sir Louis. Alright.